Yo, what's up guys? Mag-shore po kami ngayon. Wow! Hindi po. Hindi po kami mag-shore live. Kukunin po kami ng service boat para po magpatingin po sa aming nararamdaman. Papacheck up po ako ngayon kasi may nararamdaman ko sa tenga ko na sakit. Siguro na-infected to dahil sa earplug na ginagamit ko. So, hindi kaya maraming kamay na hinahawak ko sa tenga. Lalabas po kami ngayon para hindi mag-shore live. Lalabas kami para po mag-medical. At makita naman po namin ang lugar ng Gibraltar. Napakagandang lugar po ito. Parang nag-shore live po kami. Sana po, samahan niyo po ako sa paglalakbay at tingnan po natin ang lahat ng mga tanawin sa Gibraltar. Ano pa hinihintay nyo? Tara na!